Hi guys! Docs here and welcome sa channel ko. For today's vlog, ang gagawin natin is mag-unbox tayo ng mga items na binili ko sa Shopee na pwede natin gamitin sa pag-vlog. Pero bago yun, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe at kung hindi ka pa subscribe ka na. So, let's get it! So guys, ito na nga yung mga equipment na binili natin sa Shopee. Tip ko lang sa inyo, syempre merong pandemic ngayon, so most likely mga online purchases yung gagawin natin. So make sure lang na i-disinfect natin yung mga items na bubuksan natin. So nakita nyo naman dun sa intro ko, dinisinfect natin to. Nilag-Lysol din kami para to make sure na safe siya. So yun. So we have here yung Boya BY-MM1 na mic for better audio syempre. Tapos meron din tayo nung ito, Ulanzi extension tripod kasi wala akong tripod eh. So, yun, pinapatong ko lang kung saan. Tapos, meron din tayong phone mount, tripod mount. So, ito, parang lalagyan ng phone. Tapos, meron din tayo ditong mini LED video light. Ulanzi LED. Ganda dito. I think, rechargeable to. Tapos, we also have here yung dual code shoe mount, which is paglalagyan natin ng mic natin tsaka nung light. So, isa natin sa tripod. So, yan. Ito natin. Actually, ngayon ko lang dito bubuksan. Yun. So, yun. Ganda ng pagka-package niya. So, yun. Ito yung tripod natin, guys. Sobrang liit lang niya. And sobrang ganda rin in fairness. Meron na rin siyang ball mount, so adjustable naman siya. So yun, adjustable yung ball mount niya. So mas nakatipid. So kaya ako ito pinili kasi mahaba rin ito, alam ko eh. Yun, see? So yun, na-extend din siya. So yun. Meron din siya rubber grip sa ilalim. Nakita nyo. Yan. So, sobrang stable nito. Tinayo. Yan. Hindi ba? Yan. So, yan. Meron na tayong tripod. So, next natin bubuksan is yung phone tripod mount. Okay. Since phone lang yung gagamitin natin sa pag-vlog, syempre. So yan, ito siya. So, lagay ko din pala dito guys kung saan ko siya nabili. So, yan. The next, open natin ay itong dual code shoe mount kung saan natin lalagay yung yung mic at saka yung light. So siya guys, medyo mabigat siya pero mukhang sobrang tibay niya. Hindi ko lang alam kung aluminum ba to or bakal, pero maganda yung pagkakagawa sa kanya. So, sugan lang natin na konti. Yun. Secure na secure. Hindi kagaya ng boyfriend mo.
Hindi kasi cute. So yun. Next natin. So yan, ito na siya. So yun. Next natin buksan is yung light. So yun. Ito natin. Yun, for the lights. Yun nga. May charger siya. So, may charger board. So, ganda lang dito na adjust yung brightness. May 5 levels siya ng ng brightness. So, pwede siyang i-adjust. Ganda. And LED na siya. Tignan natin para makita nila. Yun. Yun. So yan. Pwede natin siya gamitin. Extra light. Oh, diba? Yun yung man yung difference pag may lighting. Gumagawa po, diba? So yun. Ayan. So, ganda yan. Next is yung mic natin. Open natin yung mic. Actually, hindi dami kong pinagpilian na mic, pero based sa mga reviews, ito yung pinaka, well, mura at saka okay yung quality. Kaya ito yung binili ko. So yun. Sa box, merong, syempre, manual. Merong manual. And then, ito, yung mic mismo. Mic. Tsaka yung dead cat. Or dead pussy. No! God, please, no! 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 So yun, tapos meron ding shock mount. Shock mount to eh. Pinaglalagyan ng mic natin . So yun, ito siya. Tapos meron ding mga cables. Actually meron dalawang cable. Itong isa, I think para sa mga SLR cameras. Tapos itong isa, ito, merong yung pang smartphone. So may note naman eh, merong smartphone na nakalagay. Tapos ito yung sa microphone. Kabit natin. By the way, meron din pala siyang ano ba to? Ang synthetic leather na pouch. So yun. Ang maganda siya. So, kabit natin . So sa pag-vlog pala natin, ang gagamitin ko is, again, smartphone niya. So yun. So ito na yung gagamitin natin sa pag-vlog. So yun guys. So ito na siya. Cool. So pwede palang ipitan guys. Bigyan ko kayo ng montage nito.
Pero ang ganda niya. Yan. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. So yun guys, kung gusto niyo yung video na to, like, share, and subscribe lang. Pero yun, watch out for more videos since meron na ako dito. Yeah! Bye!